joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Hatod sa Indo kan DZGB ang programang magtatao ni impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Isang magandang umaga at makakalikasang umaga ngayon pong Sabado, Petsa 23 sa bulan kan Agosto 2025. Welcome po sa programa Boses ng Kapalibutan. Si sparring partner ko nasa pagbabiyahe, paglilibot. Tingnan natin kung makapasok mamaya si Father Momoy. Duman po sa iya pong area ngunyan, may healing siya eh. May isang healing mass. Duman po sa lugar na pinagdumanan niya ngunyan. And i-try natin kung makapasok sa mamaya. Bago ngayon ako mag-healing, malaog ngayon ako. No problem pa din. Wala bukal daw mga tugang. Good morning sa mga kokoteros at saka sa mga mahilig po sa mga byproducts ng coconut. Good morning po tabi. Ungon niya na ultimong aldaw.
kan Bicol Coconut Fair. Yan po sa ano yan? Sa Albay sa Ayala Malls. Hindi po sa Legazpi. Yan sa Activity Center. Ngunyan pong ultimong aldaw ninda, kampag presentar kan yan po ng mga produktong coconut. Nasa mga 41 na coconut farmer entrepreneurs po ang niyaon po dyan na pinag-transform ang mga nyug, mga tugang sa man iba-ibang klase po ni mga produkto. May virgin coconut oil, may cocoa sugar, tapos igwapuning ko niyan, igwaning mga crafts, igwaning mga delicacy, may mga wellness items na ang sabi nga ni Kayan, ang gabos na yan, to sum it all, tataoning kasaysayan mga tugang sa kultura, sa creativity, as in sa komunidad. So, yan po tabi. Pwede ba kayong umabol? Masarap yung atsarang ubod mga tugang from Cam Norte. Yan. Yan po sinda dyan mga tugang sa Ayala. Poon kampit sa 19. Hanggang ngunyan, maghapon mga tugang, yan po sinda dyan. At the same time, yung pong ibalong trade fair, yan man po sa luwas, dyan sa may gilid, bago ka pumasok, pag naong ka dito sa may party kang Quezon Avenue, pumasok na pintuan, yan po sinda dyan sa, sa gilid, so, yan man dyan sa mga agricultural products, mga tugang, may mga gulayon, tapos may mga pantanom. Yan, nakabakal ako ng pantanom dyan na mga kalamansi. Pagkatapos tinawan kita ki seedlings, kan City Agriculture, kasabay ang abono. Salamat po tabi sa Indog Abos, mabuhay ka mo. Alright. And siyempre, kunyan po mga tugang, dahil sabi nga ni Kayan, Sabado, tapos sa Lunes holiday, dakulan mga nagigibon ng mga nag-iisip ng mga aktibidades mga tugang na may kanaraman sa kapalibutan. Good morning pala kay Jerome Armenia. Happy birthday Jerome. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Salihan sa Muya, digdi sa GB, at saka kay Ma'am Firefly Winter. Yan, kay Ate Sally. Yan, good morning kay Mami mo. Kay Ma'am Rochelle. Happy birthday Jerome Armenia, more life, prosperity, and happiness. Okay. Good morning man kay Sir Romy Tan. At saka sa LCC Foundation Incorporated, may activity pala sila kanina. Pinag-flex sa kuya kang pag-iribat sa Kabalikat Civicom 430 Juliet 09. Sir Bobby Buedo, si Kagawad. Diyan po sa Lidong, pagkatapos si 430 Juliet 07, si Ma'am Jubilina Rodriguez. Nagtaranong sinda dyan mga tugang sa Bicol Natural Park, LCC Foundation Incorporated. Diyan mismo duman si Sir Romitan, plant a tree, build a community. Yan po ang yan, ang sinda po na tema, planting trees for a greener community. Tabi, yan. So, hopefully, magburuhay po yung gabos. Asin mamonitor yung kan mga pag-iribata dyan, sa Lidong, tangani po mas dumakol ang mga tanong kahoy dyan po sa lugar na yan. Okay? Duman sinda puminarada sa maiwaso na tinampo sa Duterte Highway. Dyan sa likod kang Primex. Duman sinda puminarada, tapos ang paitaas kaya Bicol Natural Park po yan. Dyan sinda nagtaranom ki mga kahoy. Okay? So, day ko lang nakuha kung pirang kahoy ang naitanom, pero dakol po sinda nagpartisipar mga tugang. So, siyempre sa council kandidong, pagkatapos yan man so, BFP, PNP, BGMP. Yan ang sila, pero very supportive po yan mga group, mga men in uniform natin na yan, pagabot po sa advokasya para po sa pong kapalibutan. Yan. Kaya, duman sa mga kababayan nato, mga tugang, good morning po, and then ipadagos na po yan na pag-advokar, as in paggibo, pagsabuhay, mga tugang kan, pag-ataman sa kapalibutan, pagtanong po ng kahoy. Good morning kay partner King Rinaldo.
Ayan, good morning tabi sa imo partner dyan po sa Bunker Hill. Pero ramdam na ang lipot dyan, migo, pag madaling araw ading. Dyan po sa lugar nindo. Bare months na, malapit na. Perang tumbling na sana, bare months na. And then sa mga bisita para sa Ibalong Festival 2025, good morning po tabi sa Indo. Enjoy the sights, savor the taste, protect our environment. Maraming mga activities, mga sports activities, mga tugang na niyaan po dyan, pinaglatag para po sa 2 simana na selebrasyon mga tugang kan Ibalong Festival 2025. So, good luck po tabi sa Indo Kabus, dyan po sa tuya po ng mga kababayan. Okay? Diban sa mga tagabangtabay taon-taon garo after the news break, mga tugang, papasyaran iyan po na Ayala Malls, iyan po na pinagigibong Bicol Coco Festival. Naramuntaan mga mensahe, mga tugang kan sa tuya ng mga importanteng personalidad, most especially from the PCA, and then siyempre yung sali po sa DTI, and then siyempre si Governor Noel Rosal na naging presente po mga tugang sa okasyon ka 9 sa 19 sa pagbukas. And may mga concerns mga tugang na talagang pinagpapaabot, and then talagang nariparo mga tugang kang kadakla na medyo nga nag-level up na ang presentation mga tugang ka mga produkto kan sa tuya po ng mga entrepreneurs, farmer entrepreneurs. Okay? And sa ngunyan nga kasabay kaya ng mga okasyones na yan, duman sa Camarines Sur, pinagigibong man mga tugang ang saro man na lakdang para po man ito sa kakao. Sa kakao man sinda. Para po yan gabos mga tugang sa tuya pong mga kababayang mga paraoma dili po sa Bicol. Okay? So digdi sa tuya sa Albay, iyo po yan. So if you want to buy good quality mga tugang ka mga produktong coconut, o yan po dyan tabi. May mga bagul na ginibo po ng mga mga dekorasyon. Pagkatapos wearables, pwedeng porsilas sa kulintas, igo po tabi dyan ang mga ginirimo yung bag. Pagkatapos, mga tugang, iguanin mga pagkaon. Siyempre, mahali dyan ang buko pie. Pagkatapos, yung bukayo, iba pa. Marami, no? Paglibot lang kamo dyan, mga tugang, sulit na sulit yan. Okay? Yan po, sabi nga ni kaya mga pinagtarabang-tabangan kan DTI na mapakarayang produkto na maipresentar nin magayon. Nakaaya-aya mga tugang. Dahil mo pa natanaan na siramang ka na. And ini so mga entrepreneurs na nagdadayo na. Kumbaga may mga trade fair sa Manila. Sinda po supi padara naman duman, di dara dumangkan DTI because ang kanilang mga packaging is pang international naman. Di ba? So, yun po, 4 days na pagbarakalan ka mga coconut products. Ngunyan po ang ultimo, August 23. Di ba? Ayan po ang ultimo, hanggang mamayang hapon po, hanggang mamayang gabi sinda dyan. Until August 23. Okay? So, good luck po tabi. Sa yan, sana maraming nabili sa inyo. Tangani po na kunyan, mas dumakul pa. And nagdadako ng mga produkto, mga tugang na hihiling ninda na bako lang palan ngaya kopra an pwede sa nyug, kundi bako lang coconut lumber, bako lang coco lumber ang pwedeng inegosyo sa nyug, kundi yan po palang dakul na mga pagkaon na pwedeng ipresentar. Diba? Alright, mga tuwang, istambay lang kamo dyan. We will be back. Taon-taon lang po. Makalis kayo nagkapirang pag-inumdom. Pagkatapos siyempre sa tuya pong news break. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol!
Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz.
Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras mga tugang, alas 10:02. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pabong si House Committee on Justice Chairperson na si Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro na ipairarom sa mandatory drug testing ang gabos na opisina kang gobyerno. Nagtutubod si Representative Luistro na importanteng lakdang ini para mamantinir ang integridad, paninimbaga na sintiwala kang publiko sa mga institusyon. Sinabi niyang bilang mga servidor kambanuan, trabaho nindang maging ehemplo as sinisulong ang pinakalangkaw na standard ng profesionalismo as in responsibilidad. Dagdag ba kang kongresista na sa palikan mandatory drug testing mapapakusog ang pagsulong sa pagkakaigwa ng drug-free na gobyerno na may kapasidad na magatod ng honesto, marikas as in may pagmakulog na serbisyo. Piglinaw man kang kongresista na nasabing inisyatiba, iyo ang bako pagpapadusa o penalidad kundi proteksyon sa interes kang publiko. Alas 10 na bareta, ilike sa mo yung DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardela, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot.
Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ngunyan pong aldaw na inin Saturday and this time on the phone, mga tugang, kasabaytan si Father Mamoy Borromeo. Ngunyan po na pagkaga. Father, good morning po tabi. Good morning, good morning. Iyon. Pabiyayang aga sa Indo, boss. Hain daw ang partner ko ngunyan. Nasa paglilibot ang sa kuyang kapartner. Boses kang kapalibutan. Boses bakit dahil kapalibutan? Siyempre malibot. Alright. Kumusta, Father? Ang satuya po? Panabo. Panabo. City, Davao. Iyon, Panabo City sa Davao. Yun, ang layo Kumusta po ang panahon dyan, Father? Okay naman ang panahon, Igdi. Matuninong. Ayun, Pero naikwaram sa weather, matuninong. Pero naikwaram kung sa ibang parte, naikwaram. Oo, ayan. Kung matuninong o ano. Ang importante ka yan may katiwasayan ng isip tango niyan. Pagkatapos para gusto ang katiwasayan ng isip ta, pero kayo doon sa mga pigirin bisniga. Grabe ang nadagkuhan ko na magayon po siya na maging matiwasay man ang programa kan CFIDP, Coconut Industry Farmers Industry Development Program. Yan. Opo. Sana. Garo matatapos na po yan. Hindi ko po alam kung igwa ng mga parauma na benefisyuhan, mga coconut farmers na benefisyuhan. Sana igwa na po. Igwa naman at saka nahiling ta may improvement ang mga produktong pig presenter padre. Very good. Pang kunya naman. Pang international naman ang dating. Great news. Oo. Tapos nagpaparadakol ang produkto, Father, na halis mga byproducts ng coconut. Di pang kunyan din pang tulunan din kunyan taon na pagpresentar kaya na Bicol Coco Festival, Bicol Coco Trade Fair. Nahilig na nagpaparadakol ang ano yan. Ang mga mga produkto na magpun sa pagkaon hanggang sa non-food items. May mga wearables na at saka iba pa. So maugma, magayon man. Magayon po, pero dapat siguro tabangan na kan iba pang ahensya ta. Mga kapartner ta po ba dyan sa CFIDP? Diyan po din ang DTI. Yes, ang DTI talagang... Ang DTI niya o ng Pelmec. Yan, Nani ini pag-produce ka ng mga produktong ini, medyo mapadali-dali. Yeah, Katapos kinakipuan ng mechanization. Yes, kaipuan talaga po yan. Tangani po na And ngunyan pala na aldaw, Father, so grupo ni Sir Romitan, kan LCC Foundation, nagtaranuman duman sa Bicol Natural Park yung mga kahoy. Yan sa may bukid. Wow, very good. Sana maging panalmingan po yan na kanin sa tuya mga commercial centers, mga businessmen, maging mas involved sa araw kining magpigigibo. Saludo po ako sa Indo, Romy. At saka sa mga kiribanan. Saka si Engineer Mier Ligaspi, Father, nag-apod sa kuya kang Saro, kasud na gusto niyang makipag-partner sa tuya. And even sa DCGB, manangod dyan sa indaman ng mga proposal, mga pagtatanom, kasarabayan sa indaman mga pag-iriba. Ayan. Wow. Igo pa po kita mga friend naman, bamboo. Tapos ma-access kita sa maka-establish po kita kayo ng mga arboretum sa mga indigenous traits. Yes. Ba't nga rin ba ko siya ng rawon ang pagparagibo, pagparagamiton? Magkasa nang umuurawon mo na pagparagamiton, kundi so mga kunyan, matatagas na talaga mga kahoyan. Po, mga tiga, arkan, mga ironwood, mga indigenous ironwood. Yes, so igwa naman sa nang available na makukuha. Although di pakiyan, pero luhay-luhay yan. Tapos magi po kita talagang igwa na po kitang arboretum dyan sa
inubatan sa Mhm. BU College of Agriculture and Fisheries, Mhm. ON Forestry. Opo. May ma-access po kita kaya no sa EDC, Mhm. Energy Development Corporation. Ito sa Bacman po baga. Yes, opo. Opo. Yan. Ano Pagka ngayon dahil siguro mapatabang kita sa Bicol University, Mhm. kaning MOA, maging MOA kayo sa kaprograma kayo ni, Mhm. tangan ni ikatubmita po sa EDC, Energy Development Corporation. Yes, ang aning may steady supply kita kaan ng mga pangtanom. Ika po silang programa kay inaapod na binihi. Mhm. Binihi program nila sa mga indigenous trees po talaga. Opo. Nang pag-establish kayo ng mga arboreta all over the country. Mhm. Ayun. Tamang-tama man po baga. May pigde-develop naman po baga yan sa dyan. So, pig-declare po sana, pipa-declare po sana ni Didi Cabredo Mhm. na anong bulod ito? Yung ano po, Masarawag. Oh. Mount Masarawag. Masaraga kayo? Masaraga. Mount Masaraga. Mhm. Ayo. Kaya nga rin, siguro mas magayong po paadalan na po talaga sa may partnership po kita sa Bicol University Iyon. Research and Development and Extension Program. Ayun. Yung nag-upload si Engineer Mir, paano ko daw ini matanggap si Engineer Mir na ang cellphone gamit ko? Sige po, tanggap po muna tamamisa naman ako. Mamisa ka na pa. Intention ko man kamo. Pendisyonan ko na nga na po kamo. Sige po, tabi. His love and mercy bless you and all our listeners and sponsors. Gabos na itong partner si G. May the Lord is love and mercy bless you, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ayan. Blessing from Panabot. Thank you, Father. Thank you very much. Ingat po tabi dyan. Ayan. God bless pa. God bless. Ayan. Alright. Diyan po tabi si Father Momoy Borromeo, mga tugang. Ali po dyan sa Panabok, sa Davao. Hello, Engineer Mer. Sir, good morning. Nangyari, dahil ko kamo ma-connect ni Father Momoy. Ito sarong cellphone lang ang gamit ko. Dapat dipicture ba sir magduwa ka ba't kinagdudaan ka ni madam? Dahil ko kung may connector na duwa ta, kunyan. Ano yan, napod ka yan. Sarong cellphone lang yung gamit ha. Now, okay. Engineer Mer, ano po tabi, consent ha? Naipabot ko na yung Father Momoy, pero i-formal listan lang gano. May nabanggit pa si Father mo may tungkol sa MOA ng BIO. No worries at maski kami na mag-formulate kaya, sa BIO mag-ako, ipapagi ko siya sa extension program. Ayan, itong kunyan mowang ito, para sa EDC, Father, ay engineer. Maning makahagad kita dumang kiso mga matatagas na mga kahoy. Gibuunta na po, Sir Ma, tripartite na MOA. Yes, tanganing ano. EDC, tapos MOA sa Father Momoy or sa mga volunteers o sa mga grupo para magtigwan ng MOA. Kung mga norin bagay si Father Momoy, din tukawan ta po, i-formulate tayo, draft ang MOA kung ano magiging content ng MOA. Iyo, garo maloy-aloy ang paglilibot ni Father. Pero pwede tayo ito makontak via cellphone saka via messenger. Para makaurong ta. At kunyan ito, kung naglilibot ito kunyan, baka bumalik ito rin sa tuya, baka mga nobibri pa garo. Okay. Kung pwede kita mag-set sigurong meeting with the DCGB or CSI pa, na kung tawagan ka na lang siya. Aba. Okay. Tapos through EDC man, para maka-formulate kita ng draft ng MOA. Yes, sir. Aba. Okay. Sige po, tabi. Engineer Mer, salamat pong maray. Yan, alright. Mga ito, Engineer Mer Ligaspi, kapartner po nato yan para po sa tuyang mga esparsos na mapangataman nato sa kapalibutan. Magkaigol pa kita ng mga pagtatanom, ng mga kakahuyan para magdakulan, mga magsusurup, mga tugang kang carbon sequestration ta.
pagkatapos mga carbon dioxide, di ba? Pagkatapos magkikuin ng kadakol na mga oxygen bombs, mga tugang para makabalik ang maray na klima sa kinaban, pagkatapos yan pong maray na paganguson tong paros, hindi po sa tuya pong palibot. Alright. Di ba po sa mga kababayan mga tugang, kunyan, dumana kita sa tuya po na feature nga na pagkaaga, ini po na manungod mga tugang sa Bicol Coco Trade Fair na pinag-organisar mga tugang kang Department of Trade and Industry, and then yung CFIDP, Coconut Farmers Industry Development Program, pagkatapos kan mga entrepreneurs nato, mga coconut farmer entrepreneurs, mga tugang, para mas lalo po na matabangan sa mga kababayan nato na mga parauma ninyog, kung paano na makinabang kita na dahil kita naasa sa kopra. Okay? So primero to pong marirangog mga tugang, ang naging mensahe ni ni Ma'am Sofia Diusarin Bukad, ang PCA official mga tugang na nakakasakop sa Albay and Catanduanes area. Yan, ang kapot ni Ma'am Sofia para po dyan sa Philippine Coconut Authority in connection po kan sa indang mga pinagbubusol na programa, manungod po dyan sa pagpadakol kan nyug, pagkatapos proseso kan mga nyug bilang mga pagkakan. Yan, yan po tabi ang sa tuya po na mga mensahe na pinapaabot po ni ni Ma'am Sofia Bukad durante mga tugang kan pagbukas kan Bicol Coco Fair diyan po sa Ayala Malls. Andali lang po medyo nagpundo. Jimmy, nasa lisa. Ay, sandali. Si Jimmy, tuloy na ako. Andali lang po. Andali. Nawara sa kuyang kodigo. Ito. DTI representatives. Sir Tino from DA, from TESDA, may taga-check ata. Then si Sir Sarte from DBM. And other IAs present, si Ma'am Regine Aycocho from CDA. Good morning po sa ating lahat. So, itong balik ang third na trade fair na po ito dito sa Bicol. And so far as DTI is concerned, talaga nakikita naman natin as explicitly showed nung mga exhibits dyan. Kasi nag-roam around na ako kanina, nag-tour na ako. So nakita ko po talaga na malaki yung milestone na nagawa doon sa mga product na ating mga cocoa farmers. Kasi noon parang medyo dugyot tingnan. Pero ngayon tingnan nyo naman, pang global na dating. So yan po ang pinaka-milestone na contribution ng DTI o Department of Trade and Industry insofar as mapalawak yung ating at mapaigi yung mga product na galing sa coconut. Ano pa ba yung mga kailangang gawin? So, sa atin na lang po yun. So, with the collaborative efforts po ng ating mga coconut partners, cooperatives, entrepreneurs and processors present, mga exhibitors, sa paraan po ng ganitong trade fair. Kumbaga napapalaganap at naipapakita din nila na ito pala yung mga posibleng maging product na madiderive natin sa inyo. Kaya nga po, kami talaga sa PCA, very intent talaga ang namin na ma-pursue, mapalaganap, and mapatas ang production ng coconut. Hindi lamang dito sa ating probinsya, kundi maging sa national na level. Kasi nga po, sabi ko nga po sa ating mga kokoteros,
alam nyo kako, ang Pilipinas is an agricultural-based economy. We cannot do away with it. And alam nyo po ang nyug, iyan daw ang pinakahaligi ng ating agricultural economy. Ever since na naging Pilipinas itong bansa natin. Talagang yan na talagang major na pinagkukunan ng mga export product ng Pilipinas. So kumbaga siya ang number 1 na agricultural commodity natin na dollar earner. Yan ang pinaka may pagmamalaki po ng ating kultura ng ating bansa. So, in behalf po ng Philippine Coconut Authority, wala kasi ang aming butihing regional director kasi nasa Cotabato siya. So, ako po yung natukahan mag-represent sa kanya. So, dito po sa theme ng ating trade fair this year na pagpapanatili ng pamana ng nyog ng Bicol, inobasyon para sa kinabukasan. So, dyan po naipapakita na ang nyog talagang yan ang masasandigan natin para magkaroon tayo ng food secured Philippines. Kasi sabi ko nga po, sa lahat ng commodity, hindi sa pagmamayabang kasi taga-PCA ako. Pero kung i-analyze po talaga natin sa lahat ng agricultural commodity, sabi ko, ang nyug hanggat nakatayo, mabubuhay ang farmer and ang Filipino. Kasi daanan man ng bagyo, sabi nga ni Ma'am Malo, resilient, katulad ng Bicolano, daanan man ng bagyo ng baha, andyan pa rin nakatayo, kagaya ng Pilipino. So, yan po talaga ang ating nyug. Kaya sabi nga po namin, under the leadership ng ating Presidente Bongbong Marcos, ipinopromote niya po yung 100 million trees to be planted in 5 years time is starting last year. So every year, especially during this month of August, which yun po pinaka-culminating event ng PCA din sa pagkakaroon ng mga ganitong trade fair din para ma-showcase din yung nyug, yung industriya ng nyug. Kaya sa Manila po, meron din kami doon trade fair sa SM. So, ganito din po, kaya nga sabi namin, alagaan natin ang ating nyugan. Magtanim lang na magtanim, kahit po magmura ang presyo ng nyug, ng kopra. Wala tayong problema. Solong na marunong tayong mag-innovate, ano bang mga product na pwedeng gawing pagkain galing sa nyug. And sa tulong po ng DTI, yan, unti-unti po, nakukuha natin yung pinaka-konsepto kung ano ba dapat natin gawin sa nyug. Hindi po kasi siya intended dapat for kopra making. Kasi pag palagi lang kopra, talo tayo. Pero kung gawin yung pagkain yan, dyan po tayo yayaman. O, example, si Ma'am Tin. Sabi ko, Ma'am Tin, huwag mong itatapon yung sabaw ng yung buko. I-battle mo. O ngayon, binibinta niya na 30 pesos per bottle. O diba? Additional income. Yan lang po, i-maximize natin ang utilization, whatever yung chain na sundan natin, maging husk yan, or yung sa meat, yung charcoal, DCO, or yung sa kukusap, see to it na along the processing chain, wala tayong waste. Zero waste dapat. So, kunyari, nag-DCO kayo, may sapal kayo as waste. Try to utilize yung waste as. Pwede pa rin siyang food. Ano ba gagawin? Gawin natin cocoa flour. Pwede siyang pang pastry and yung mga macarons. Kung hindi naman pwede, excess na doon, pwede siyang pagkain ng mga hayop. But never na gawin natin waste. Yan po.
ang challenge po sa ating mga cocoa farmers, para po hindi tayo magsokong sa fluctuating price ng copra and ng hudnat. Buko pala, sabi ko, kainin nyo na. Or i-process nyo na. Para tayo talaga yayaman ng mga kokotero. Kasi pag copra, wala sa kamay natin ang pagyaman. Nasa kontrolo. Yun ang papayamanin natin, hindi tayo. So yan lang po ang pinaka-total po na concept ng sa coconut industry namin ngayon is magtanim ng marami, try to consume yung coconut na sariling produce natin. Kasi by so doing, nag-create tayo ng demand ng product na yan. Just like yung oil, sabi ko, ayaw nyo gumamit ng oil ng nyo. Kasi mahirap daw magluto. Bili na lang. Eh, pag bumili kayo, ang binibinta sa market is yung palm oil. O di ang nangyari, ang pinatronize nyo, hindi yung sariling produkto nyo, kundi yung kakompetensya nyo. O, diba? So yan po, kaya ngayon nagagalak po ako, at least, sabi ko, simulan natin sa maliit na bagay. Kahit yung mga transient vendors po dyan na mga cart lang, na mga refreshment buko, good start na po yun. Kasi in time, lalaki at lalakyan and mag-spread out. And alam nyo po, isa kayo sa contributor na ang pinapakain natin sa ating kapwa ay healthy food. Diba? O, diba ang saya nun? Naging contributor ako na hindi magkakasakit yung mga Filipino. Kaya challenge ko nga po, alam nyo po, kung matuto lang tayong kumain ng mga nyug and their products, sigurado po, centenarian tayo lahat. Ayaw nyo nun, 100 years old tayo mamamatay, bago mamatay pala. Kasi, garantisado po yun. Hindi kayo ma-high blood. O kung nagbi-business na kayo, hindi rin kayo ma-high blood kasi may pera kayo. O isa yung nakakasakit ng ulo pag walang laman ng bulsa. Kaya sabi niya sa opisina, pag masakit ulo mo, tapalan mo ng blue pills. Wala yan. Headache mo. So, ganun lang po. Magtanim lang po tayo ng marami. Try to innovate kung anong mga food products or non-food products na could be derived from the coconut. Then, i-try natin i-market yan and i-promote yung local consumption ng coconut and other product and byproduct. Para ma-reverse natin yung trend ngayon na dati, 80% for export, only 20% for local consumption. Balik na rin natin. Gawin natin 80% local consumption, 20% for export. O, diba? Yun lang po. And sana kahit bumaba presyo ng kopra, wala na kayong sakit ng ulo kasi wala na kayong kukuprasin. At ginawa nyo ng kupay, bukayo, and other food items na yung pinaka-basic na recipe or ingredient is coconut. And thanks for the DTI for spearheading na matulungan itong mga SMS na ito na mapaganda yung product. Kung baga ma-upgrade yung product, yung labeling, packaging, talaga pwede na siyang pang-global market. And with the help of other IAs na present din dito, salamat din po sa inyo sa tulong para talaga in collaboration with each other siguro marirealize din yung pinaka-purpose ng CFIDP na truly ay mapangat natin ang buhay ng ating mga kapwa magsasakang o magniyog pati ang kanilang mga pamilya. So sabi ko nga po, bawasan ang pagpuputol ng niyog. Kaya isa nga po yan sa inaano ko din kay Gob na kung pwede magkaroon ng moratorium sa pagpuputol ng niyog para tanim lang muna tayo. Tanggalin muna yung mga business na related sa trunk. Yung bunga lang. Yun lang po. Salamat and God bless you.
Ayan, mga tugang si Ma'am Sofia Josarin Bukad, kan Philippine Coconut Authority, Albay and Catanduanes area. Yan, po tabi. In connection kang pagtatawning doon, mga tugang na bako lang dapat ko para paglauman, bako lang dapat ko kulamber paglauman, kundi ani ba pang mga bagay na nakuha po sa coconut, most especially itong mga food and non-food items. Okay, so magtanim da po, magtanom. So, taon-taon aramon to kanong response ni Gob, duman sa kagadan ni Ma'am Sofia na magkayguaning moratorium sa pagninegosyo mga tugang ning puon ninyog na pigigibong kukulamber. As in, magtarnom na, tangani pong mapadakol ang mga bunga na pwede pong proseso bilang mga pagkaon. As in, may pabakal po mga tugang not only in the Philippines kundi maging sa iba pong mga lugar sa entero pong Kinaban. Okay? Pero merong salva po yan ka mga impormasyon nato. Magbabalik po kami. Oras nato 10:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo
negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilagot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, patenya to gibuhon, mga kabutan sa tungtungan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman.
kan kadaklan. Alright, mga tulang balik po kita. Digdi sa pong programa. Boses kang kapalibutan. Ngunyan po na pagka-aldaw na ini. Dito makabalik si Father ta nasa paghiling na po tabi. Dahil sa Panabo, sa Davao City. Okay? So, diretso po kita ang mga tugang sa pagtaoning importansya. Digdi po sa pinagigibo na mga intervention kasatuya po ng mga lead agencies para po sa CFIDP o yung Coconut Farmers Industry Development Program. So, saro ang DTI sa natukahan para magpromotir ka mga produkto kaya nag-organisa kan sirin po kaya ng mga trade fair. So, aramon na po mga tugang ang naging pahayag ni Gobernador Noel Rosal na nagduman mga tugang sa okasyon after na maghali sa Kamalig dahil po duman sa distribution ka mga makinarya baga sa mga farmer cooperatives and association diretso po siya dyan sa Ayala Malls. Uya po sa iyang mga naging pahayag statement para po sa tuya pong mga kokotero sa mga kababayang Albayano. Sabi ko, ito ang mas mahalaga dahil nandito yung ating mga stakeholders. So gusto ko lang matiin siyempre ang acknowledge and i-commend ang ating DTI headed by my friend Director Dindo Nabol. Palakpakan natin siya. Lahat ng mga partners, ating stakeholders, producers na nandito, fellow workers in the government, magandang umaga. Sundan ko lang yung sinabi ni Ms. Bukad San Francisco. Talagang matagal na kami nagsama niyan. Yung moratorium mo, gawa tayo ng kanya, pag-aralan natin. But anyway, gusto ko lang na i-inspire ang ating mga stakeholders. No? Maganda yung sinabi ni Ms. Bukad. Yung tinatawag natin na value added. No? Diyan tayo talo ng Cebu. Diba? Ang mga raw materials, linalabas ng Pilipinas, pagbalik, mas mahal na, tayo pa ang apektado. Kaya balik na rin natin. So ngayon, I'm so happy and of course, I would like to comment that meron pala tayong grupo na patuloy na naniniwala na dapat talaga pag-ibayuhin natin na hindi lang sa ibang paraan gaya ng paggamit ng nyog, meron pa tayong pwede. No? Let's be innovative. I would like to assure everyone that the provincial government, mayor pa ako, ito ang mahalaga sa akin, tulungan ang ating mga magsasaka. Just this morning, I was in Apaw in Kamalig. I assure our rice growers, gagawin natin 100%, 85% natin. Maglalagay tayo ng additional 40 million para sa magsasaka. Umpisa lang pa lang yan para ma-improve natin ang ating yield. Ang pinag-uusapan natin dito ngayon, yield, yung produkto natin. I was in the zona of the President. Matagal akong panahon hindi ako pupunta sa Kongreso. The last time was during the time of GMA, President GMA. Nakita ko ang pagbabago ng kanyang pananalita. Hindi na kailangan ibida natin ang mga infrastruktura. Trabaho talaga namin yon. Ang kailangan ngayon, social services. Hindi yung mga ayuda. Kailangan mag-multiply yung binibigay natin. That's why this Bicol Coconut Trade Fair, wag tayo mag-surrender. Ang ating mga partners. Patuloy tayo. At tinanong ko nga, di ba next month, pupunta na naman tayo sa doon ba sa Mega Mall? Di ba? Kasi meron din ako nakikita sa Shangri-La na mga local products. Palagi ako dumadaan doon. Lalo na kung gusto ko magpalamig. Di ako kilala doon, kaya mas masarap doon, magkape-kape. Pero I really believe, inumpisahan yan ng DTI, meron na tayong bahay, meron na tayong convergence, kailangan lang ipagpatuloy natin. Tama yung sinabi, that we have to improve our product, especially the packaging. I was in China, I was in Japan. Tingin ko naman, we will be competitive if we will work on this. Paniniwala lang, and I hope that the national government, through our concerned agency, tulungan natin sila. Ang problema nga natin ngayon, yung
yung ating tinatawag na marketing. Ito ngayon ang kulang natin. That's why we need to be more innovative. Ako, bilang mayor, ang ginawa ko sa Legazpi, that's why we have now many hotels. Pinapunta ko lahat ng mga grupo para sa convention. Would you believe, in 2015, 16, 17, before pandemic, Legazpi was rated in the top 10 of national convention and regional. We had 85. Anong ibig sabihin yan? Dinala natin yung tao para may bibili sa atin. No? So ngayon po, gusto ko lang ipaabot sa inyong lahat na itong pagbabalik ko, linagay tayo ng taong bayan. Kung hindi ipakita mga trabaho, wala nang maniniwala sa mga politiko sa Albay. Masyado nang mahal ang eleksyon sa Albay. Sana pababain natin, magtrabaho tayo lahat. Ha? Yun lang po. Salamat. Mabuhay tayong lahat. Ha? Ayan, natugang si Governor Noel Rosal. Ha? In connection po kayo na pagpaabot ng mensahe duman po sa mga exhibitors, as in sa mga nagbirisita mga tugang para po dyan sa Bicol Coco Trade Fair na pang last day na po ngunyan. Pang last day ngunyan, Aldo, kaya pwede kayong humabol. Ha? Pwede kayong humabol. Yung nakita nyo sa video, yung mga nasa Facebook, saka nasa YouTube, yun po ang mga products na available po dyan. Mga iba-iba, di ba? Varieties. Mga tugang of coconut products from food items to non-food items. Di ba? Sa food items, yun na doon. Mga, yan po duman so, may, ano yan, may buko pie. Pagkatapos iguaning itong coco drink, di ba? May coco sap, may coco sugar, mayroon po na mga ano yan, mga sweets, yung bukayo as in iba pa, and iguaning mga koropek, mga crackers na made of coconut flour, maniba-iba pagkaon. Tapos may suka na talagang puwerte ang pagkaalsum. Garaso tiniripo ni June na kunyan na mga tuba na pinag-ferment ni June abaan na garo ngayon nagkakagat sa salang. Yan po talaga ang hali doon sa burak mga tugang kang ano. Hali ka sa burakan nyog. Yan ang pinaka-the best na asuka mga tugang na talagang natural. Walang halong asido as in iba pa. Di ba? Kaya yung sabi ni Ma'am Sophia, if we take everyday mga tugang mga coconut products, mga ano yan, byproducts kang coconut, dahil healthy yan, healthy food, pwede nga itong abutin sang gatos. Di ba? Sana lang dumami, no? Kaya dapat magparatanon talaga, kulang di ba? Warag kayan, mga tugang, may halangkaw ng demand para po duman sa coco sap, sa coco chill, diyan po sa ano yan, tuba na pasteurized, di ba? Pero kulang ang supply. Di ba? Kulang ang supply. Kaya yun po yan mga tugang, siguro dapat talagang edukar kimaray kung paanong imamanage po ang farm na dahil lang maglaom mga tugang sa kopra, because pag naglaom ka sa kopra, you will only earn mga tugang after 45 days. And baka mag-break even ka lang dahil po sa inabot mo sa ababang presyo. Ngunyan sa nangani, from 80, ngunyan nasa 40 na sana. 40, 35 ang per kilo. So, nakulao ng pagbaba. So, iyan ang sabi ka mga, ano yan, mga pag-iripa ta dyan sa, ano yan, sa Katapas, buda po sa Philippine Coconut Society, na kung may farm ka, ninyong, bangaon mo, yung bangaon mo para sa pagbunga na pwede mong gamitin na pangkonsumo, or gusto mo po din magkopra, dahil tradisyon yan, pero sa kabanga, pwede mong gamitin na, ano yan, tubaon. Ang ano lang kayan, pag nagtuba ka na, naglaw ka sa pagtuba, dahil na po yan maabunga. Ang talagang lalauman mo lang itong everyday, mga tugang na collection mo, mga tugang ning kunyan, ning tuba, na iyan po, Toraldo, may kita ka. And then pag yan po, pinag-add mo ng value, from tuba, ginibong pasteurized, mga tugang, ay di,
kunyan, mas malangkaw kaysa compared kay itong ruto ba, di ba? Mas malangkaw, tapos pinackaging mo pa, yun, maibibenta mo, mga tugang ning alangkaw, nakatabang ka pa. Pagkatapos, kung gusto mo pa na mas ma-advance pa yan, pakalakaw mong gibon mong garo syrup, ayan, yung coco syrup, di ba? Coco honey, yan ang pangtimpla mo sa kape. Masiram diyan sa Laudato Si Farm kay Padre Momoy. Yan ang ginagamit namin duman sa kape Buda duman sa sa turmeric, ha? Talagang pertiman, okay? Pagkatapos kung gusto mo pa na ngayon, gibo mong asukar, gibo mong granules, ayan po tabi, coco sugar, yeah. Hali lang yan duman sa hali yan duman sa burak, mga tugang kanyog, di ba? Na kinuamong tuba, pero nung sa mo nakaabot na po duman sa sugar. Ang daming dami ng produkto tulos na nakuamo duman out of the tuba, out of the coco sap. Pagkatapos, siyempre, so iba pa sunyog. Araw itong example, yung sapal na nagibo ka ng coconut virgin coconut oil, 'di ba? May waste ka sa sapal, imbes na itapok mo, iproseso mo bilang coco flour na pwedeng magamit sa mga pastries. Pwede sa tinapay. Tapos pwede man sa mga cameroons. So, dahil kang maitatapok talaga. So, kung milingon mo, from sa sarong coconut na bilog, gabos iyan magpun sa bunot, sa bagul, sa laman, sa sabaw, gabos yan magpuproseso. Wala kang itatapon dyan. Gabos yan pwede mong gibo na produkto. Kailangan lang talaga na aramo na ipasabot yan sa mga parao mata, mga tugang ninyog, na bako lang ang buhay, mga tugang sa kopra. Dahil pag yan po talaga linauman mo, may problema tayo because may dictate ang market kapag nagluya ang barakalan duman sa ibang bansa, may problema kita. It's good sana kung sumunod gabos, mga tugang na mga kumpanya, na pera duman sa diesel, yung coco diesel, yung mga coconut based na mga sabon, di ba? Yan din magamit po gabos talaga yan, maimpor ta. So talagang kadakol po na makikinabang diyan. So we can do away with kopra na, di ba? Diyan ka na sa pagproseso, coco press ka na. Pagproseso ka mga preskong coconut, di ba? Ayun, nga, sabi nga ni sa buko pa sana ngayagana ka na. Di ba? Sa buko mas mahal pa ang buko. Nagmamalang buko mo niyan. Pagkatapos pinoseso mo pa yan, araw ito kay yan, sa nagigibo pa kang ito nga po na to, buko pie, di ba? Yung buko pie dati, hindi niya pigintinan sa baw. Kan sinabayan siya ni Ma'am Sofia, abay pinoseso niya. Nilagay sa bottle, yan, kasabay, mga tugang kan sa iyang buko pie, igwa na siyang coconut drink. Di ba? Duwa na sa produkto niya out of duman sa pigbabakal niya mga tugan ng mga buko. Okay, so yan po tabi, mga kabarangay, di pa huli ang lahat. Let's shift mga tugang dyan po sa pagproseso ka mga coco fresh ka. Dahil lang kita magparalao mga tugang sa kopra, talagang makulog ang buot mo dyan. Di ba? Pagkatapos, siyempre, dapat magtanom. Takadakol ng pinulak na nyug, dapat salidahan mga tugang. Salidahan talaga itong sa mga varieties na sabi nga ni matatag, pagkatapos dakol magbunga. Tapos ang ngunyan, ang pinaka-average ngunyan, annually is 40 nuts na lang. So mga bagong variety ngunyan, na lalong mga nakatanom duman sa Davao, in the other areas, mga tugang, is nag-aabot hanggang 150 nuts. 150 buok sa laog isarong taon, ganoon. Hindi sa tuya, lalo sa mga haralangkaw na sa mga sinail na sa mga gurang na iabot na sa mga tugang ng 30 hanggang 40 buok. Guguti po ninda. So talagang mapagal. Pag makupra ka mapagal, makuha kang para sanggot, makuha ka ning para palaw, yung mabunot baga kayan, pang palaw. Gamit po yung arado, kaya perno, o kaya pinanasan mga tugang na taldok, o kaya pinanasan mga tugang na butong. Yan ang gagamitin mo. Hindi na bolo. Bako nagatab, di ba? Pagkatapos,
makuha kang para buwang, makuha kang para agon, tapos para pidaso pa kayan, kadakol ang mga ginagaypuan, lugi ka na pag binayada mo na, pagpakopra mo, ay nako, na wala na natira sa'yo, abunado ka pa, kulog buot pa yan. Diba? So, try to analyze everything. Kung saan tayo kikita, doon tayo dapat. And then offer mga tugang ining mga food items na makakatabang sa salud ng mga kababayang Pilipino. Yan. Coconut is food. Sabi nga ni Kayan, no matter what will happen, mga tugang yaon po yan sa tuyang mga kapwa Pilipino. Alright? O paano, mga kapatid? Scared na ako. Happy weekend po sa Indogabos, mga tugang. Ulitin ta, so gusto pong maghabol, magbakal ka mga coconut products, pasyal ka dyan sa Ayala Mall, sa Activity Center. Yan po dyan sa Laog, dyan sa Tahaw, nakahilera po man iba-ibang mga products na hali po sa coconut. Magpun sa pagkaw, nasinduman sa mga pangdekorasyon, mga non-food items, kasarabay sa mga essentials, pati pampabeauty, mayroon, may shampoo, coconut shampoo, mayroon dyan. Ay di, pasyal na lang po, tabi ka po. Nakabakal lang kung kutsarang bagul. Ito kung yun ang gamitin ko ulit pag luto-luto, kutsarang bagul. Kaya po dyan, may tinda dyan. Okay? O paano, mga kapatid, sendo ka po sa pangarap po ni Kuya Jun Napoles, sa Laro Technical, si naman si Jerome Nico Martinez, sa newsroom na po si Jenny, and then siyempre sa Mega Force Patrol, nakantabay po dyan. Pangarap po ni Father Momoy Borromeo, nakasabay tamang kasubago, si Engineer Mirri Legaspi, tapos siyempre si Governor Rosal at saka si Ma'am Sofia Bukad, kang PCA. Ako po sa lingkod, Mardila Dengiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilago para sa kauswagan kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, lamang pagpaginabangan kan kadaklan. It's time to supercharge your savings at the Metro Appliance Blast Sale, running from July 24th